Yan, good morning mga boss idol. Shout out sa ating mga tropa niya sa Montemayor. Yan na, ito na. Yan ang kanyang motor. Russell ang malakas. Wow! Ang talagang may karigahang bigas. Ayaw magutom. Yun. Mga birds, ito tayo. Ito ho. Yan. Napa-stock. Palit ang battery. Yan. Dewi lang malakas. Start. Pag starting ho. Yan o. Kung di gasolinahan, nasa silinador para mandar. Pero bitawan yung silinador, oh. Kaya, pakak. Patay na. Ano nangyari dyan? Ayan, oh. Bitawan. Yun na, patay na. O, reset natin na AC. Ganito lang yan. Kakalasin ho natin ng upuan. Ito boss, kakalasin natin to. Ito ang AC niya ng throttle body niya. Bunutin muna natin yung kanyang, yung kanyang sakit ng AC. Yun ang galawin natin dyan. Para ma-reset natin. Ang galing talaga. Kailangan natin ng precision na screw. May lang, may harpong kalasin ito. Pinakalas natin yung pinakang ISC niya. Itong ilalamin ng TPS. Itong babaong ISC niya. May spring po ito. Yan. Ito. Ito lang ang pag-reset ng mga boss. Nasa ibabaw po yung spring ha. Gawin nyo. Isarado nyo muna. Ikutin nyo. Yan. Sarado na siya. Tatarn nyo lang siya ng ng 8 360. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, 8. Yan, saka nyo ibabalik. Yan. Saka nyo ibabalik sa loob. Yan, binabalik na natin. Salpak natin. Tingnan natin kung may minor na. Oh. Wow. Tingnan nyo ha. May minor na. Hindi na namamatay mga boss. Sana may natutunan po tayong lahat.